Sige po. 12 po. Hindi ko makulaw ang king computer. Baka nanood na kaya nga ito ang pangyari nito. Yeah. Mga po. May kandel ito po siguro ka ng price. Sa atin niya po nga man wala kaya. Ano nga skin niya. Tapo ka ng 100. Dali pa nanala po ka ng 200. Mga tara. Tapon dati. Hanggang lipat mo kayo tamahan yan. Kulang mo. Total niya kabuuan. Total niya pag-mori maraming diferensya. Nagkiwado. Healing prayers for you. Units will not be tolerated. Wala po kitang gulo. Apo. Only the fearless heart. Your demeanor disappoints me. Ay, kapse. Wherever I go, pain flees. My power's growing! Wow, I'm touched by your focus. Everybody has to start somewhere. I'll hunt you to the ends of the earth.
an army to stop me. Empty your cup in order to fill it again. Everybody abandon their beat me. Only the fearless heart can soar to the heavens. Healing prayers for you. Your demeanor disappoints me. My power's growing. Which way is slow? Ano po kung by one time kayo? Ha? Ano po kung by one time kaya? Ito na kayo. Pipilit niya po itang pinya ng anak ko. Baya po ako mag-intento rin po ano ulit. Wait. Wait. Baka pagkotara ang Apo. sobrang ipapadala ko. Knowing is not enough. We must apply. In the world of Kung Fu, speed defines the winner. Knowledge and faith are always my companions. Oh, what a cutie. 그래서 보고 막 하는 건데 쉽지가 않대요. 내가 지금 몇 년씩 기다리고 있는 거예요? 10년 전부터 얘기 나왔어요. 편하게 이제 끝까지 막 굳이 막 보고 막 그랬었거든요. 항상 축구하고 왜냐면 태양광을 넣어서 전기를 발생하는 하는 거거든요. Your demeanor disappoints me. 플라에다가 전기를 만들어요. 네. No, we do not know. But in order. Basa mo rin chat na sa'yo. Yung sold na binigay mo, buong total sa akin kulang. Ay 1646, di ba? Hindi, bali yung binigay mo ako. Okay. Total na nila naman. Paano naman magkulang pag pumunta sa My tiger has Sa been inyo, with di ba? me many years. Oh. Kaya na di ko babaguhin yung akin, ano. Grabe, Oh, diba? katigas na ulo niya. What? Pagkain na pang kayo. Brame, bala ito eh. Hindi mo kaya nyo. Sunod yarin. Roger's coming. Knowing is not enough. We must apply. wala
Talo. 그러니까 지금 이 나라 국민들이 아직까지는 우리가 다 One, two, three. Run! Roger's coming! Wow! Look at all these carrots! 지금 필리핀에 만약에 지금 상황에서 땅이 나오면 Deta sobre kanya, ilele mo na po kayo kasi Sige po. baka nito yung tama. Huli ko po, sabi niya po doon po lingunan kaya kami. Awa. At ikaw kasi problema wala eh, namingin ko. Awas. Seyo. Sige tayo. Ne. Ala, ada itong petit chula din. Sige tayo. 그래서 얘네들이 제가 Awas. But the empire of not knowing oneself, that's the word. Empty your cup in order to fill it again. Kaya kabisa, di ba katanda? Ay, Diyos mo yun. Oh, hindi rin ako po lang yung kanya. Algo bukas, niya tulas. Napo. Pagpagin ko rin ako bukas. 근데 지금 중국애들이 들어와 너무 많잖아요. 어디가 성장할 줄 알았다니까 제자들이 미국은 국가위기가 다시 됐다고 불구하고 약간의 그거는 지금 Healing Dyer's fate are always Easy, Boomer. The murderer is tired of their army. Let's go fight some enemies. Turn that to shreds. 아들이 다시 장면이 됐잖아. 옛날에 그 둘째가 있었어요. 상이 좋았던 거예요. 돈 많은 애들이야 뭐 대부분 모르지만 그 사람 애들은 사실은 여기는 요즘 사실 불편해서 공부를 하는 애들이 좀 많은데 그걸 다 분리시켜버리는 Only the fearless heart to the heavens. 진짜 같이 한번 식사하시죠. 시간 되시면 다른 데도 한번 저도 한번 같이 보시고 저희도 이제 또 이제 스픽 이런 거
하나가 이게 뭐 하나가 있는지 못한다는 거지. 어제 지금 코로나 때문에 여러 가지 지금 또 완전히 하루에 2번 나왔는데 이제 뭐 7번, 8번 나오고 Healing prayers for you. Knowledge and faith are always my friend. TV에서는 어린이나 잘하는 거 하나로 홍대가 나가는데 90년 대중이 500%예요. But my blade follows my heart. 감사합니다. 여기다가 집세, 주기세도 My power's glowing. Wherever I go. 근데 제가 이거만 그거는 어쨌든 바깥에 위주잖아요. 코로나 터지면 조금 위험할 수 있는데 Let me introduce you to my partner, Dexter. 문제가 발생되면 Activate! 근데 계속 수업해서 없어요. 운영 부탁이 안 나고 그러니까 애들 쉽게 듣거든요. 그러다 보니까 눈이 안 들고 안 들고 하는데 어떤 애들은 생각해 보니까 지금 애들이 실업자들이 많아요. 실업자들 말씀드리죠. 이게 스트레스만 하는 게 아니라 그 막아야 사는 많을 거예요. 저도 뭐한 주여보든 안 그래도 이거 하는 애들 많을 거예요. 걔네들 조차들이 지금 여기 남자한테 그것 때문에 저한테 얘기를 하는데 얘는 되게 비싸게 오늘 막 안에서 이거 사가지고 오는 거예요 그냥 어디 뭐 10억 20억 들어와가지고
Pwede kayong mag-try. Why does the moon seem so... I need a warrant. Nothing. You can no longer move. Don't even try. It is the sound of the wind. Everybody has to start somewhere. The man who not knowing the man who beat me has knowing is not enough. We must apply. Ali. Ating mura din ating mura ka rin. Ito yung ganun. High 200 yung dati. 300 yan. Tapos sa tabi dati. Kada ka sila kay Matsu dati. Siguro yan, tuloy-tuloy yung sale. Kasi, parang anong shop na. High lang. 20, 40. Ayun, sale yan parang papadisco lang. Diyan, tayo na talaga yung marabuya. Nothing. But where is the boy who likes fire? Yung dress, makuling yan dyan. Bitch, kasanting na yun eh, oh. Kaso umanyan lang yung braso ko na eh. Siyempre, mataba ko. Pusit. Ay, na yun, look. Wala ko pumaytay. I-blazer, tas sando. Ate ko seli girl, adwalo. Tame itong dadala ni mama. Yung tayo magsanda. Sana kaya lang namin dito. Grabe lang sa butones. Our Yeah, sister. 100 na yan. There's no butones. Kada ka pala kayo mag-gold stop ka? Depende yung boss ko. Depende yung boss ko. Ba't pag tumera kayo, kung ko. Tapos never kayo sa My power's glowing! kayo makashort. 제가 오늘 갔다가 오면 여기 이분 안 만났대. 어디요? 상해서 집이요? 만나긴 만나야 되는데 제가 오늘 아니면 내일 간다 그랬는데 한번 만나긴 만나야 돼요. 근데 나가봐야지. 지금 뭐 상황이 저도 이하로 항상 받아야 되는데 얘기 안 되면 제 돈 들어가야 되는데 일단 저도 제가 만약에 안 한다 그러면 만약에 끝나면 일단 하고 제가 다 주고 Dress. I'll give you a chance to join my fan club.
때부터 월세 지급할 수 있는지 한번 물어보고 May something here, babe. 그래서 너도 시간을 좀 해야지만 돼. In the world of where's the boy like the lion? Don't even try. 준비 좀 예, 알겠습니다. 여기 3일간 제가 예, 알겠습니다. 들어가세요. 까인. Thank you, sir. Yes, sir. Nothing can stop me from soaring to the skies. Kasi naligasali. Wala ko po. I need to wash your hands. Ito ko paano yan? Healing prayer. Storm is coming. Sir, pwede po kang makilig yan. Pwede po. Ano po ata nga naman doon? Sa, Makilig ito. yan. Sige. Tapos magpapainto na kami pa. Magpapainto pa yan. Sa akin. Everybody knowing Pwede ka. we must apply. Kenny. No sorcery I can't master. Nothing can stop me from soaring to the skies. Sir, they just daw not.
Labas muna kasi ito. 나중에 체인지만 다 이게 기념으로 I'm a man with sad stories. Don't test me. My power is growing. Holy light, grant me strength. no? Private beach. Kasi nga ako, bobo. Beach. Walang bayad pa. Galing na yung butterfly. Ayaw pa din. Huwag mo pwede mo yan. One more. Paralysis. Bebe, ang kaya ko ito. Hati-hati, kasi na pamilya. Pero kumagay mo yun yan. Wala ka naman mag-iisip. Ganyan na naman. Okay lang ako mo. Ibang hindi. Roger's coming! Partner na pala, Bridge. Ano? Bridge partner lang. Ay, naman ko nga ito. Manifestations. Nasa namin siya siya. These blades are my teeth. But I'm all right. Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Kaya yun. Oh, please. Saan
invincibility comes solitude. Ayan o, hindi ka Ayun, kaya mo muna. Ina? Mga tena. Continue ko. Blousing pang pinag-iwan. Oo. Nasaan ba kami nag-try? Yes, sabi ako hindi. Tara. Ate, daw pa ako na din. Ate, ay daw rin kaya mo yung mga jelly. Ito, pwede din mo. Papampang. Pero wala pa ako. Ay, kami ito. Koreano. Ate, hindi naman sa pwede. Saan na nag-alit ko? Ano yung mga yan? Indonesia. Then, deliver lang rin. Kaya puro ano rin. Ay, dati lang pa rin. Balik kami sa corona. Hindi mo na akong anak mo mag-akon na rin. Hindi pa. Napatong mo na lang. Mag-eliminate kami. Tsaka mulay model lang. Sa mati ito. Nalagyan kami po. Share. Yan, Bex. Yan tayo, Bex. Yan mo na kami ito. Pakaya tayo niyo, itong baraya. Saan ko ba? Kapit mo ba?